pasok po. Pasok po. Huwag po kayong mahiya. Ito po. Ayan po ang pangalawang nina. Pumasok na ho kayo. Andito po. Si Ninang Ellen po. Mamili na kayo. Kahit saan po. Basta doon yung mga ninang sa gitna. Yung mga kaisan. Dito, pwede dyan. Kahit saan dyan. Mga mayora. Dito pasok. Dito upo. Dito kayo, dito. Yan mga ninkupuhan. Si Gobernador. Mababa na si Gobernador. Ayan po ang mga ninong at ninang. Abay, gagandahan, gugupuhan. Ayan po. Ayan si Cassandra. Yan ang buhok. Gigi. Pwede ang buhok. Dapat yun din. Gusto ko kasi doon. Picture to sa Ayan po ang mayora. Si Balat, hindi ako. Si Balat. Asa na si Balan? Ayan po ang ninong at ninang. Pasok. Dito po ang daan. Pasok, pasok. Pasok, mga magandang binibini. sa bahay namin.
Para hindi ko na nakita bumab... Nay! Ayun, doon pa sa may gitna. Ito na, pumesto na kayo dyan. Pumesto na kayo na si Cedric. Pumesto na kayo. Upo na kayo dyan. Friends, upo na. Ayan, dyan. Upo na dyan, upo na. Ayan, kompleto kayo. O, ayan, o. Ito yung parents daw po dito. Doon na daw kayo. Ano yung nagbibigay? Padala mo kayo sa asawa. Paraan. Kasi pag ako na pumila, puro trabaho na lahat ang gagawin. Oh,